Ngayon narito tayo sa Lieve, Heer of Solder. So ito ay ibig sabihin nito, our Lord in the Attic. So itong museum na to actually ay dating bahay at simbahan na nandirito sa gilid ng sikat na kanal na sa Amsterdam. So basically ayan, makikita nyo nasa gilid siya. Bahay lang siya actually, hindi mo siya halos mapapansin. Pero malaki yung contribution niya. Hi baby! So malaki yung contribution niya sa pananampalataya. Hindi lang naman sa Katoliko, kundi sa iba't ibang relihiyon. Kasi during that 1660, hindi kasi pwedeng sumamba or hindi yung mga tao dito sa Netherlands, sa Amsterdam, hindi basta-basta makakapag samba in public. So dito sa third floor dito nila ginaganap yung mga service praises nila. Hindi lang din naman yung Katoliko. So may iba't ibang relihiyon din daw na ginagamit itong simbahan na to actually. So sa ngayon sarado siya, but then let us see kung anong meron pa dito. So noong 17th century, inayos itong bahay nito at sabi ko nga ito ay church sa third floor. No, doon sa taas church ito at under nito meron ding tawag dito lagusan papunta sa kanal. So pag naghanap ka ng mga lugar na pwede mong bisitahin, isa ito sa ire-recommenda sa iyo kasi napakaganda nito sa loob. Napakaganda ng simbahang ito sa loob.